Kaya tadi ka di mga ganun mga yoy, talagang kaya ba na ka di pirmi sa pista. Sunduan yung Oktubre. Tulungan yung Oktubre mga. Oktubre kayo mga ipangod. Kaya may kumakintab kang gusto tayo ni mga mga. Mga Jeep, mga ito mga ipangod. Sino na rin itong wala? Binamanong namin sa kanil. Pag ako kontrahin vlog. Nag-adjit na naman. Maglusar tayo sa lolo. Maglusar na. Ano po yun sa kanil? Ang mga sa pusay nyo. Padalan mo kita sa tapir na pibutan. Yan, sa tapir mo yan. Dapat sa'yo lagi pista ka. Sa mga maray kang pagkabay. Padalan mo kita sa tapir mo yan. Tuloy sa plastic Sa bag. plastic. Ako ba? Kung bisa Siyarong punita, magkasyarong punita pa kami. pangan taki-taki ng balutin. Punat na nakanikapta muna. Amo na ka di sasabi mga yoy, baka muwak-muwak na naman kami nakape yan eh, baka sinaldok na ni Yoy Solitsyon. Pirti baga mga yoy, muwak-muwak na naman ka di, kaya talaga di kita masasaday. Buhay nga po niya. Kung mga di mga ito sasabi, para isa lang kayo di pangontra sa pineapple juice. Di ba pwedeng may blood kita nitong lechon, pirti ay pati, may pineapple juice man. Del Monte ka di mga yun. Di ka pa pinaka mini event ka di. Anak ka, takitan niya ka to. Hirap sana. Mga sir, tiknak. Kan pistaan mga yoy, di man ka na tapos sana sa karaunan. Siyempre, may rinuwang kan. Amo na kan pangpatundag ni kanali sa pistaan. Kuan kan mga yoy, inangal ka na lubos-luboso na. Pakintab na sungabil, uli ka pang nakainom. Pero lain sana tatibad madiskilo gid. Amo baga ka di kapso sasabi baga, baga di sikap. Pag sa pistaan baga, kay pa na kanirino man yan baga. Pag nagkansi, pero mag-inom. Nya. Puno babalik kagan kita ka mag-inom. Dapat na kan. Dapat kay pa na kan yan. Basta lalas, ha? Pag sa pistaan. Basta doon. Tinangro, siyempre, pagtakatakan. Wala. Kasi pag Ano ba yung puno kan mga yon. Nabuksan na. Hindi ka makaripinikul ban. Hindi, palista na ka. Kap. May makaman. May basbas. Ba't kaya sabihin mo na naman, kami ni sanay. Puro sa gin. Kanamit basang ibabaga. minasa? Umiyasa. Hanap po inyo. Bira ko sana. Magira ka mag-kriminal. Adik ko sa kriminal. Di man. Kung sa abot sa manikat to. Pag may nagtangro sana. Handa awit. Sabi ko sa inyo, hindi ako magsabi. Handa awit. Sa Tupperware ka din. Kanta na kap. Balutin mo ako ang iyong pagmamahal. Sharon Cuneta. Pero kung gano'n sa Tupperware. Sa Tupperware. Mga Tupperware. Mura ka rin kapitan. Kada liman mga iya, syempre. Pakita ko sa'yo boy. May mga Sharon, pang Merry Christmas pati ka din. Ano mo na ang sasabi mga yoy, mga Bilas. nangan kuminanta bagang kuan palut. Bisa bilas mo ako, bisa mahamalan. Ayun na, gusto ka. What's up mga yoy? Ipinakikilala ko sa inyo ang larong Una Game. Ang Una Game is isang play-to-earn mobile game na pwede kang kumita habang naglalaro lang. Mag-register lang, kumpletuhin lang lahat ng details na nakikita sa screen at i-confirm. After mo ma-confirm mga yoy, rekta ka na sa game. Marami kang pwedeng pagpiliin na laro dito mga yoy sa Una Game. Isa na nga dyan mga yoy ang larong Dragon Tiger. Ang larong Dragon Tiger mga yoy ay isang laro na kung saan tataya ka lang kung sa Dragon ba o sa Tiger. Magpapataasan lang kayo ng baraha mga yoy at kung sino yung mas mataas na baraha, syempre siya yung panalo. Diba? Ganun lang siya kadali mga yoy. Naglalaro ka lang pero kumikita ka pa. Sa Una Game lang yan mga yoy. At kung gusto nyo na mag-withdraw, i-click nyo lang mga yoy yung withdraw dyan sa baba, i-bind nyo mga yoy yung Gcash details nyo at ilagay nyo yung withdraw amount. Rekta Gcash nyo na yan mga yoy. Ganun lang siya kadali. Ano pa hinihintay nyo mga yoy? I-download nyo na ang Una Game. Nasa comment section ng video na to yung link kung saan pwede mo siyang i-download. Matik na yan. Una ka sa Una Game.